Uh, magandang gabi sa inyo mga paps ano. Ngayon may si-share lang po ako ano, itong pinaglalagyan ng ating rear shock. So dito yung rubber bushing natin, check natin diyan. So ayan no, mga paps ano. Pag inaalog ko siya, medyo maalog na siya. Ito rin minsan ang dahilan kung bakit nagkokos ng paggewang ating motor. So ayan, diyan check lang natin tong rubber bushing na to. Tanggalin lang natin to para makita natin yung ating rubber bushing na pinagkakabitan ng ating rear shock. So, ayan, nakatanggal na po yung tornillo dyan. So, idihis lang natin itong shock na to para makita natin yung rubber bushing. So, ayan siya mga paps. So, ayan yung rubber bushing na pinagkakabitan ng ating rear shock. So, ayan mga paps, kung so, mapapansin nyo, yung rubber bushing natin, medyo lumuluwa na yung goma, no? Basted na po siya. So, need na talaga siya palitan. So, okay pa naman siya, pero may konting giwang pa lang naman. Pero katagalan, luluwan na rin tong goma na to. So, kailangan na talaga natin mapalitan tong rubber bushing na to. Meron ako dito na bili online, 118 pesos. Ito yung rubber bushing ng ating rear shock. So, ayan, check natin. Ito siya mga pups. Ayan genuine Yamaha rubber bushing po ng ating rear shock mega sporty. So ayan siya mga paps. So ayan siya mga paps, ano kung gewang na siya. Kailangan na talaga mapalitan. Ayan, malambot na yung goma. So, palitan natin to, Tanggalin natin tong rubber bushing na to. So, ayan siya mga paps. Ano? Busted na talaga yung rubber bushing. So, ito. Tanggalin na natin tong rubber bushing na to. Medyo mahirap lang tanggalin to ano mga paps. Kailangan lang diskartihan kung paano tatanggalin natin to. So, ayan o. Oh, makikita nyo. Ang luwag na oh. Mahirap po siya tanggalin. So, gagawin ko dito. Ayan. Tanggalin lang natin yung goma gamit yung kutsilyo para lumuwag lang yung nasa gitna. Tanggalin na lang natin tong goma. Sprayhan natin ng W po. 40 para ma Ayan, para lumambot lalo yung goma. Maluto yung goma natin para mabilis matanggal. So, ayan, tanggalin natin yung goma. Gamit ang kutsilyo. So, ayan mga paps. Ano, yung goma dyan, naluluto ng WD-40. Ayan, lumuluwag na siya mga paps. So, ayan. Ayan, tatanggalin lang natin itong gitna na to. So, mahirap po siya tanggalin talaga. Kailangan ng tsaga lang sa pagtanggal nitong rubber bushing na to. Mahirap po talaga siya tanggalin. So, ayan, naluwan na itong nasa gitna. Nailuwan na siya. O, ayan, tanggal na siya. So, ayan siya mga paps. Ano? Ngayon, tatanggalin na lang natin tong mga natirang goma dito sa sa loob ng case ng ating rubber bushing. So, may isa pa tayong tatanggalin dyan yung case niya. Tanggalin lang natin tong mga goma na natira dito. So, ayan yung case. May isa pa tayong tatanggalin dyan. Medyo mahirap din tanggalin yan. Tanggalin lang natin yung mga gomang natira. So, sprayan ulit natin ng WD-40. Ayan. Tapos, ang discarte dito mga papsan. ano? kasi mahirap po talaga tanggalin yan. Hindi po siya basta-basta makukuha sa pukpok. So, ayan, may lagaring bakal ako dito. Lalagariin natin ng dalawang line yung ating case ng rubber bushing. Yung saktong lagari lang wag lang sagarin dalawang line pong lalagarin natin ayan dalawang line lang po mga papsa. at sagarin baka sumagad doon sa ating pinagkakabitan ng rubber bushing so ayan pag nalagarin na natin yung dalawang line ayan pukpukin lang natin yung gitna para matanggal siya so ayan natatanggal na siya pukpukin lang natin yung gitna ng dahan dahan Ayan. So, ayan siya mga pups. Yan no? Ayan. Ayan. Ayan yung nilagari natin. Ngayon, pupukin natin yung palabas. So, ayan. Natanggal na natin. So ito yung siya mga paps ano yung nilagari natin tapos pinukpok natin. Ngayon, maluwag na po ating case ng ating rubber bushing. Ngayon, pwede na natin siya pukpukin. Matatanggal na yan, maluwag na po siya. Ayan, maluwag na. Hindi na, na, tayo may hirapan tanggalin. Ayan. So ayan o. Oh. Ayan, naluluwa na siya. So, ito yung siya mga paps Ito yung nilagari ko, dalawang line na tapos yung gitna, pinukpok ko para matanggal. So, ito yung natanggal para lumuwag lang tong ating rubber bushing case. Tapos mga paps, linisan lang natin to para may na natin yung replacement, yung bago. Yan, linisan lang natin to So, ito na yung bagong rubber bushing natin. So, linisan lang din natin. Tapos, lagyan natin ng grasa yung pagkakabitan ng rubber bushing. Tapos, grasahan din natin yung ating rubber bushing. ayon pasok lang natin. Yung saktong pasok lang naman. Yan. Tapos, ito ay discard kung paano natin mapapasok ng maayos. So, kailangan natin ng tornilyo, dalawang washers, at isang nut. So, ganyan lang gagawin natin sa mga papsano Kasi, mas madali ito. Hindi natin may, hindi kayo may hirap magpasok ito. So, ganito lang gagawin natin. Lalagyan natin ng washers yung nut. Ay, yung tornilyo, ayan. Sa magkabilaan, washers. So, washer sa kabila. Tapos, yung nut sa kabila. Tapos, higpitan lang natin. Ngayon, ayan, higpitan natin. Pag, pag inihigpitan natin, papasok po yung ating rubber bushing. Ayan, dahan-dahan yung pasok niya. So, ayan. Ayan, higpitan lang natin. mapapansin nyo dyan na, papasok na po yung ating rubber bushing habang hinihigpitan natin yung tornilyo. So, ayan mga paps, naipasok na natin yung ating rubber bushing gamit ang tornilyo. Hindi po tayo nahirapan ipasok. Hindi na natin pinukpok yung ating rubber bushing. Ngayon, tanggalin na natin tong tornilyo na to. Ayan mga paps, pantay na po siya. Pasok na pasok na po yung rubber bushing natin. So ayan siya mga paps, bagong bago na po yung ating rubber bushing. So ayan mga paps, wala na po siyang alog. Hindi na siya maalog. Ayan, balik na natin tong ating shock sa pinaglalagyan niya. So, yun lang ano mga paps. Medyo mahirap lang po siya tanggalin. Ilabas yung rubber bushing. Pero yung pagpasok ng bagong rubber bushing ay madali na lang po. Yung pagtanggal lang po nung rubber bushing ang mahirap. So, yun lang mga paps. Ano? Maraming maraming salamat sa panunood. Please like and share. Thank you. So, ayan. Wala na po siyang alog. So, okay na naman tong ating shock rubber bushing.